my God, this is Mama. You can also call me G. When I'm not traveling or working, I read English books. Oh my God, tingnan nyo naman to guys, yung promotional video ng school ko dati. Oh, We oh my. strive to provide a conducive learning environment to all our students. When I teach, I feel happy when I help students discover, realize, and understand ground rules, sentence patterns, Is that your mom? and complicated structures. No. English is a global language that connects people and organizations. Visit us here at Brilliant English Vietnam, and let us help you become a globally competitive English speaker. To you out there who would like to boost your confidence in listening, reading, writing, Like rolling and is speaking right. English, and let us help you boost that confidence while you enjoy studying with us. Hello, Friday night na and ready na i-ship yung i-pick up pala yung aking box. Naka-tape na lahat yan. And nakalatag na si Ruth dito. Dito kami matutulog dalawa ni Ana as planned. Yung ating aling maliit ay nakapajama na at nagko-color. At ang mama ay ngarag. Ngarag na po ang nanay. Kasi pagod na pagod sa trabaho today. Pero at least natapos na ang week. Next week, short week po for me. May free days ako next week. So anyway, i-continue po natin yung vlog bukas, no? Ipipick up na to bukas. Amazing. Napagkasya ko naman lahat. Dito na lang muna siya para tomorrow. Diretsong ano na. Push lang doon sa labas. Malaki talaga siya na box. Kukuha na naman ako ng empty boxes. Dalawa. Isa para isa uli ko yung kay Rina. Tapos isa reserva ko. Tapos yun. Next time, pag makapagpadala ulit tayo, itong company na po ang gagamitin ko kasi malaki talaga yung kanyang box. Anyway, see you po bukas. The next day. Ayan. Good morning, titas. Next day na po ito, no? Today is the day. I-pick upin na yung box namin. So, hinihintay ko. 10 past 10 na po dito. Kachika ko yung mama ko. Nag-vlog. Nag-vlog ko, ma. Diba? Ganito kami mag-usap. Char. Hi, dia, ma. Hi! Nagluluto ako ngayon ng pork belly na adobo. Kasi maghahanap si Ana ng masabaw pala. Maghanap si Ana ng may sabaw. Nagsiswimming sila ngayon ni Ruth. Diba? Ano sa ma? Magluto tayo ng adobo para may ulam. Wala naman kay angay magtagalog mo, eh. Ha? Dinuligyo kay ba mo Tagalog? Imong accent kay Bisaya na kaayo. Grabe ito ko mo Tagalog. Sama na, gahi naman kaayo, eh. Magtuluto tayo para may ulam. Marami si Padre kahapon, ingna na lang ko nga. Magbisaya ka lang tita, naiintindihan naman kita. Kahapon kasi yung pinsan ko na pare ba? Bumisita kahapon doon sa lola ko tsaka kila mama. Oh, wait sa ma. Kay Bao si Kuya Ma nga nag-vlog ko. Padli. Kira. Tinanong daw ng tita ko kung may jowa na ba yung pare. Noon sa man noon. Nagipangutana man noon. Padle, kumusta na ka Padle? Mayroon ka na uyab? Meron ka na, uyab. Puwa, lagi kaya akong naong mo. Ano mong giingon na kutsilyo des? Nadala yun ako dahil. Pero na nabili nga itong kutsilyo. Oh, dagang ito kutsilyo mo. Wala man mong giingon na datong orange. Dagana ma. Unsa ba po'y orange, soy? Oh, unsa man din eh? Unsa man orange? Grabe ha po na lang pagka-orange, oy. Ma, taraw nga ako nagstorya, ma, orange. Orange. Sa mga orange. Sa ba ng orange? Naraw na akong pang diet nga ino. Ang sayang giloto. Ang sayang yung panihapon, ma. Tao na ay. Oh, ito ka.
Hi guys, nami pansit nga lami. Sakon man ni. Oh, dera. Isa'y nagluto, ana, ikaw? Sige, napaluto na lang ako. Tamayin. Ito. May- Kaya namin mga lisod naman mga lawak. Di ka kadaas. Maye. Maye, kumusta si Yet dito? Gibaha lahat ita? Igo bitaw wa lagi update in ko unsa man ni ilang group chat oy update in ko si Yet taga Compostela or liluan ba na ila? Ko gabiha po oy. Compostela ila. Gibaha ko ilang balay tita wala. Ginoo. Ha no? Repeat. Hi Cloud. Ya itag pansit diha be. Tanawang pansit ang biko. Sana all oh. Ya unsa naay mga mga J. Hi dom. Wala man. Taga mas bumili ng kwarta. Yan, papalat ko na. Paluto ko daw. Di naman nakaluto. Ah, nya ni dagko tra mo rito sa Menterio. Pamisa naman may daan. Ako pero ako daan. Dahil di ingnan dahil ko ni Katrina. Hapit na daw ang nila. Unsa? Hapit na ang hilak na po mo. Ang kuan? Kang tatay? Ang hilak mo po eh. Ipaingon siya o ipachat ko na ang naan bakit para makuha ko na nila sa Misa? misa. Ah. Ako na mapangadji. Okay. Awa ka kanitan. Tanawa gud na pingping guna-gud mistisahon kayo. Baka nakadji, meron ka na uyap. Adili si Maye ang pangutanon. Masarap ka diha Maye na kay uyab. Bakol naman ko. Bakol naman lang. Hapit ako mo uli eh. Puhon. Puhon na lang oy kay kadali naman akong bakasyon di. Magsige tag biyahe na unsang puntaan ni. Di ta kapahuway. Mga gwapa gapon. Unsa tita? Mga senior na ano kaya hindi ako limo ano mga senior na kami. Sinyo na day ka? Kami man oy dapat. One eternity later. Do you like the adobo? I'm afraid. Oh. Hi, Titas B. Good morning, Titas. Kakarating lang po nila galing sa swimming. Tapos, sabi ko sa kanya, may niluto ako. Kaso si Ana hindi siya masyadong mahilig sa pork. Ngayon lang siya nag-try and sabi niya, masarap daw. So, bigyan ko pa siya. Ano kasi siya, manipis na ba? Kasi nga, di ba pork belly yung gamit natin. Bigyan natin siya ng 2 slice. Ano lang naman ang kain ng bata. Ana, what do yay? Yan, 2 lang. Let's make, wait. It's soft man lang ga, so it's not very chewy. It's tender. Means it's easy to eat. Yeah? And also, it's better with the rice. Yeah? This is like adobo. This is adobo but pork. Oh, wow. I like that. Maybe Papa will also like it. I already ate. Was it busy lang by the swimming pool? Yeah. Oh yeah? Yeah. I will just watch, okay? Your iPad is charging, so later you can use it. Yeah? Don't like me here. Huh? Don't like me here. Well, because I will talk to the titas. You want to talk to the titas? Never said. But hold the camera very carefully, okay? It doesn't follow anymore, huh? What? It doesn't follow anymore, so you have to adjust it yourself. How is it, Papa? I'm trying my other food, Bang. What are you eating? Yogurt? Nee. Ja, een meal. De one I bought yesterday is goed.
Gimme, gimme, gimme. Gimme, gimme. Papa, waarom doe je niet dit eten? Dat is zo lekker dit. Dat is voor jou, hè? Waarom ga je dit niet eten? Zo lekker. Mooie lippen heb ik, papa. Weet je hoe dat komt? Huh? Door dit eten. Ja. Dus daarom heb ik mooi zo lippen. Papa. Papa. Hm? Zal mama laten zien. Goed gedaan. Heel goed. Mama. Did you finish it? Wow! Drink water. Really good, you know? Drink water. Drink water. That's nothing special. Really a big old squad. You must pay fast. It's really big, the old 76. It is our first tourism sponsored vlog. It's gabi hapon ang buong. Een beetje hoe het doet gedaan. Mama, hier. Are you done? No, not yet. Oh, not yet? I would not always say. Kijk, daar is opa. Wat? Did something to Doe the maar deur camera. open. Nood kami sa Stepanov family. Ja, maar papa. And si Ruth uwi lang. Galing sento may mga binili. Kahit anik-anik na naman to siya. Ay, lumpia. Tagal na ako hindi nakakain ng lumpia. Galing sentro. Is this lumpia? And then my chicken yung paano. Ik heb bloempje bij een kip en nog iets anders. Lumpia. Gusto ko po talaga yung hindi masyadong mainit na pagkain. Mainit pero hindi yung parang nagbabagang init. Talagang masusunog yung dila mo. This is just the right temperature. Kain. Relax na po kami today. Na-pick up na nga yung box kanina, finally. And yan, may ano ako ulit. And dyan sa likod, oh. Kumuha ako ng 3 box kasi isa sa uli ko yung isa kay Rina. Tapos yung 2, reserva ko.
Так спалось, не шумно было. Sarap talaga ng Vietnamese lumpia. Ito din ang lumpia na nakasanayan ng mga Dutch na kinakain talaga nila dito sa pumipwesto sa mga market or sa mga events. Yung may yung may noodles sa loob. Ang sarap. You want one, Dodong? You want one lumpia? Ja, just eat if you want. Yeah, you can have the other one. Lekker? Ik heb deze. Die. Dat is nieuwe. Dat is met stroopwafel in die chocola. Die saus wil ik slaan. I know, it's okay. I'm okay with it. Na yung loob. Simple lang naman ang na to. Lumpia na to. Lekker? A few moments later. Hello, titas. Nakalimutan ko po na ako pa yung nagbi-video pala, no? Wala po ko na kaming ganap si Ruth. Nag-ano lang siya kanina. Nag-lob-lob sa bathtub. Tapos si Anna and I were just relaxing here the whole afternoon. It's already almost 6 p.m. And Ruth is already at his best friend's place. Anna is napping. But of course, when she wakes up, I'm going to give her food. She had a little bit of food before she slept. We had the chicken that Ruth bought from the market. So yun. I think I'm just gonna end the vlog. I'm sorry if there's nothing so special about our Saturday. It's pretty much just a chill day for everyone. I'm gonna end the vlog. I hope everyone had a really nice weekend with your family and friends, or even alone. I hope you had a productive weekend. See you in my next vlog. Mush mush babush.